sa baka dugan kita wala ka doon na. Sige! Isa na itong bilaon. What? Dugan mo bakala ayaw ng kakuyatan. Totoo ba? Ta. Ito dali sa kahuyan, may nakata. Ta. Wait. Ako diya, pangit kayo no. Doon na dito. Ay, hindi na paglangilan kay kabihin na. What? Na ako sa saka. Draw ulit saka. Hindi ko makita kong pante. Nakita kong pante. Sa akin nakaisundura. What? Na, uy, kakaon sa amin. Kaya kayo mo saka. Saka, dili. Iday ko. Ana, dili ko maadlo ko. Ana, dili ko kita ang panty. Malalanggan na ganatan. Nanggan ako talaga.